Matapos ang matinding bakbakan sa Super Flyweight Division noong nakaraang taon mula sa dalawang magaling na boksingero na si Joshua Franco ng Mexico at Kazuto Ioka ng bansang Japan na nagresulta sa isang tabla, ay muling nagkaroon ng rematch ang dalawa. Parehong may gustong patunayan kung sino talaga ang mas magaling sa bakbakan. Kahapon lang ay nangyari na nga ang hinihintay na rematch ng dalawang mandirigma at ginanap pa din ito sa baluarte ni Ioka sa bansang Japan. Paglalaban na nila ang bakanting WBA World Super Flyweight title. 29 wins, 2 losses, 1 draw, 15 via knockout ang Hapon, habang 18 wins, 1 loss, 3 tabla, 8 via knockout naman ang Meksikanong si Franco. Sa weigh-in ng dalawa ay nagkaroon nga ng problema sa timbang itong Meksikano. Sobra ito ng 6 pounds sa 115 pounds limit. Kaya naman marami ang nagsasabing magiging balakid ito sa performance ng Meksikano at magsilbing alas na din sa kampo ni Ioka sa gabi ng bakbakan nila. Pero sa kanilang laban ay di nakitaan ng disadvantage at advantage ang dalawang boksingero. Parehong matapang at palaban, parehong may gustong patunayan. Isang mainit na sagutan ng mga kombinasyon pa din ang pinakita ng dalawa gaya ng ginawa nila sa unang bakbakan. Ating balikan ang highlights ng rematch ni Joshua Franco ng Mexico versus Kazuto Ioka ng bansang Japan.
Panalo si Ioka sa tatlong hurado sa score na 113-115, 112-116 sa dalawang judge. Ano ang masasabi mo sa labang ito?